Kasi nilang makauwi, may 6 na oras pa ang lahat ng biyahe mula sa kanilang kinalalagyan patungo sa Embahada ng Pilipinas sa Tripoli. Exclusive nagpapatrol, Henry Omagadia. Kabi-kabila na ang pambobomba sa Philippines ang pinapambulan ng Libya sa pag-atake ng pwersang militaro sa pangunan ng Amerika, Britanya at Pransya. Kaya nagpaiwan man sa Libya ang ilang Pinoy noon. Ngayon, gusto ng lumikas nila Ruel Elemento at kanyang 5 kasamang Pinoy. Ang kaso, hindi sila makalabas sa kanilang bago ang kanyang rey sa Hamada Desert. May 6 na oras mula Tripoli. Ang kanilang kalagayan sa bayan Multipatalo. Dahil dito, nanawagan na naman ni Ruel para masundo na ang 6 na Pinoy. Imposible raw kasi ang gusto nangyari ng Filipino Embassy sa Tripoli na mag-taxi na lamang sila dahil nasa napaka-delikado ng sitwasyon. Si Mang Grupo ay galing din ng Libya, pero natural na siyang nagpasyang lumikas bago pumalag ang airstrike. Nakausap kanina ng BFPM sila Ruel at tiniyak niyang sapat na naman ang supply ng kanilang pagkain. Pero dahil labis ang pag-aalala niya ng kanyang pamilya. Sa ano ang maaaring mangyari sakaling bumiyahe sila nang walang kasama opisyal ng Embahada. Henry Omagadia, Patrol ng Pilipino. Nasimulan ng coalition forces ang pag-atake sa Libya. Dahil sa patuloy na ofensiba ng tropa ni Libya leader Muammar Gaddafi sa mga bayang kontrolado ng mga rebelde. Nagpapatrol, Bindo Ansao. Sa Libya, dang-dang demonstrador ang nagprotesta sa Benghazi para ipanawagan ang pagbibitin ni Libyan leader Muammar Gaddafi na 41 taon nang namumuno sa Libya. Kinabukasan, imbes na mas dumami pa ang mga lista, kumilos na ang security forces ng Libya at binomba ng tubig ang mga demonstrador. Sa mga sumunod na araw, kabi-kabila na ang labanan ng mga sundalo at mga rebelde sa Pebrero 26, Gaddafi sa military, hindi na ang mga nagpaprotesta. Una nagdesisyon ng NATO at European Union na ilikas sa mga dayuang naiipit sa kabuluhan sa Libya. Pebrero 28, nanindigan si Gaddafi na hindi siya magbibitiw. No demonstration at all in the streets. No one had the list off. That is me for what? Because I am not Muslim. They left me all my people with me. They left me all. They died to protect me, my people. Pero taliwas sa mga sinabi ni Gaddafi, napasa kamay na ng mga rebelde ang Eastern Libya. Marso 2, inatake ng mga taga-suporta ni Gaddafi ang mga lugar ng mga rebelde. Pinapayang naabot na sa 6,000 na ang namamatay mula na magkagulusyon. Gumagamit na rin ng mga warplanes sa mga sundalo. Paglala ng gulo, libo-libo ang nagsilika sa Libya. Kabilang na dito ang 10 hanggang 13,000 Pilipino. Marso 18, muling iniutos ni Muammar Gaddafi na durugin na ang mga rebelde sa Benghazi. Dahil sa lumalang civil war sa Libya, inaprobahan ng UN Security Council ang pagpapatupad ng no-fly zone noon. Pero hindi natila ng Libyan leader at hinahunda ang UN. The United Nations Security Council has no mandate and we do not really acknowledge such decisions. It will answer them. Our response will be cut. Pero kinagabihan, nagdeklara rin ng ceasefire ang gobyerno ng Libya. Nito patuloy pa rin ang pambobomba sa Benghazi na kontrolado ng oposisyon. Kaya Sabado ng gabi, kumilos na ang Allied Forces. Tinarget na nila ang 20 air at missile defense sa Misrata at sa Tripoli kung saan may palasyo si Gaddafi. Pero idinis ni Gaddafi na lalaban sila at idinependa ang bansa. Lindon Paro, Patrol ng Pilipinas. At sa ating pong TV Patrol text poll, dahil may mga OFW pa sa Libya, kapag pa kayo nawag sa
muna ang Pilipinas sa pag-atake ng coalition forces sa Libya. Sa pambobomba ng coalition forces sa Libya. Para at ipadala sa 2331 ang globe saan at Dash Mobile. 2311 at talk and text subscribers. Muling inilikas ang mga trabahador sa Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant. Ito'y matapos muling umusok ang spent fuel storage pool ng reactor number 3 ng planta. Patuloy pa rin ang pagbubuhos ng tubig sa mga nag-overheat na reactor para maiwasan ang nuclear meltdown. 7 trabahador naman mula sa planta na exposed na sa mataas na level ng radiation. Samantala na iligtas naman mula sa gumuho nilang bahay sa Ishinomaki ang 80 taong gulang na lola at ang 16 ayos na apo niyang lalaki. Nakikita pa ang dalawa dahil sa pagbubuhat at gusto. Siyam na araw na naisip ang maglola bago natagpuan ng rescue team. Kwento ng apo, nakatagal silang maglola sa ilalim ng grupo dahil nakakakuha sila ng pagkain mula sa katabing naisip din na refrigerator. Sa Sendai naman, hirap din ang kalooban ng ilang Pinoy na kailangan mawalay sa kanilang mga asawa-anak na tumangking lumikas. Narating na ang pagkaipadala ng embahada para sa mga Pinoy na piniling mas maiwan pa rin doon. Mula Tokyo, Japan, nagpapasol, Ses Orange. Na itinadala ng embahada ng Pilipinas sa Tokyo para iligas ang mga Pinoy mula sa Ishinomaki, Sendai at Fukushima. Hinatid na rin ang pagkain para sa mga Pinoy na naiwan doon. Hirap pa rin kasi ang supply ng mga pang-araw-araw na pangangailangan sa norte ng Japan. Kasama ng kanilang mga anak ang sumisay sa blogong ito. Ayaw kasi nahihigas ng Ese amara na ano? Iyo. Iyo. Balik ko na nabira. Kalkansa ng balot. Dapat ka ba siya? Sa mga evacuee hanggang makauwi sa Pilipinas o lumipat sa mas ligtas na lugar sa Japan. Samantala, tinuturing ng 16 na Pinoy welders na ikalawang buhay nila ang pagkakaligtas sa tsunami at Indo sa Japan. Nagbabalik mula sa Tokyo, Japan, exclusive, Ses Orenia Relor. Pika! Pika! Anim na welders na ito sa Ishinomaki. Konti lang. Tamaan ng tsunami. Pika! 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 Ngayon, Peekaboo! nakalikas na rin sila. Peekaboo! Di na, natawag ata na. Turing nila ito Peekaboo! buhay. Peekaboo! Dahil wala na Peekaboo! sumuntong sila sa taas ng Peekaboo! nagawa ito ni Jose. Habang siya at iba pang mga kasamahan ay may 3 metro lamang ang layo mula sa rumah hanggang sa tubig. Yun lang po ang patayang paraan para makaligtas. Tapos kagatayo na lang kami ito lamang bago ang tsunami ay kanilang binubuo.
Gusto sila kasi? Na barko sila? Wilder. Alam mo ng dagat yung kaisya namin. Nakikita namin yung kabuhayan namin, pati yung pangarap namin. Wala po. Halo-halo na po yung feelings namin yun eh. Yung kapwa, yung takot, tabahay na yung pinaka-last day na namin. Ang magkapatid na Michael at Malvin, Taga sila riba. Na work nila. pero nakapag-bisikleta sa kanilang tirahan habang hinahabol ng na tubig. Nung paparatingan sa amin, sinisigawan na namin yung mga tao dahil sobrang traffic eh. Sabi namin, Nigero, Nigero. Sabi namin escape po, escape. Escape tayo, tumakbo na kayo. Ganun. Busy mo sila eh, kasi wala nang nagbubusina. Puro pa sila tawag ng tawag, text ng text. Nakabit na sila. Pero ang mga tao na iwan, nadala ako namin. Kirabaho, no? Doon pa nagpagabi. Hindi pa kasi bumababa ang tubig na gayelo ang lamig. Nang bumuhos ang snow sa gitna sa piling. Magdamag silang nangatog. Pero nagpapasalamat na buhay pa. Putuan nga po yung kamay namin sa pero sa isip ang daan ang nawala hanggang ngayon. Kita nilang yung tubig na ano yung mga tao na ipit sa iba, yung sa bakal, sa bak na ginagawa namin. Tapos meron din nasa loob ng kotse. Dahil wala pang kuryente at tubig sa Ishinunaki, lalo lang nakatikim ng kaayos na pagkain ang tropa. Parang binabangungot ng gising ang paglalarawan nila sa kanilang karanasan na mahirap mabura sa kanilang alaala. Kakausapin sila ng accepting organization ng Japan upang makapagpasya kung mananatili pa sila dito o uuwi ng Pilipinas. Kapulang ng Pilipino, Tokyo, Japan. Ang pag-alalay ng Pamilya Helpline sa mga kababayan natin nasa Japan at Pagkira rin sa kanilang nagdalang mga kata. Ngeplang pizza man to, Noy. Tigtas na rin ngayon. Nagpapatrol, Sola Ragones. Ito na isang barko sa Mansurante at Laon Jr. Nagawin na tsunami. Gabriel.